Nagsugod na ang programa alang sa vaccination campaign launch sa SPMC Molecular Biology Laboratory ug karon naghatag na sa iyang mensahe si SPMC OIC si Dr. Ricardo Audan. Andito naman yung dating spokesperson, Attorney Salvador Panelo. Secretary Carlito Galvez, Chief Implementer. Secretary Delphine Lorenzana, Secretary of National Defense. And of course, Secretary Francisco Duque, the Second Secretary of Health. To my Exicom family, to the media people at sa lahat ng dumalo ngayon, matayaw sa pag-abot sa SPMC. Alam niyo po ba, bihira po kaming magkaroon ng isang pagtitipon na dinadayuhan ng mga marangal na panauhin. But let me mention two special visitors right now who have been really supportive to SPMC ever since this pandemic started. They have been with us and been visiting SPMC. Pabalik-balik na po sila. That's why I consider them adopted fathers of SPMC. I am referring to Secretary Duque and Secretary Galvez. No? I believe ganun nila kamahal ang SPMC. Today marks a historic event for Davao Region because the first COVID-19 vaccination will take place here in SPMC. We are very much blessed to be a part of this historic event. Years from now, we will look back to this day and realize na itong araw na ito ay higit na makabuluhan dahil sa panibagong tagumpay sa ating kasaysayan laban sa COVID-19. Ang isasagawa natin ngayon araw is very timely because we are also celebrating a long month 84th araw ng Davao. With this, hindi ko po sasayangin ang oportunidad na ito upang magpasalamat sa lahat ng nasa likod nito. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa kanyang gabay na binigay sa pang-araw-araw. Ako po ay naniniwalang hindi natin ito mararating na araw kung hindi sa gabay niya. Pangalawa, gusto ko din pong magpasalamat ang hindi lalong-lalo na sa Department of Health na pinangunahan ni Secretary Duque at Vaccine Czar, Secretary Galvez, at lahat ng bumubuo ng Code Team and IATF. Maraming salamat po. Kay Mayor Inday Sara at lalo lang sa ama ng ating lahat, President Rodrigo Duterte. Kung hindi dahil sa inyo at sa inyong suporta, hindi namin makamit ang araw na ito. Nagpapasalamat din ako kay Regional Director Annabel Yumang para sa kanyang walang sawang suporta sa amin dito sa SPMC. All of you have been SPMC's pillar of support. You have been with us throughout this journey, and I should say, it has been a mixed bag of SPMC Exicom, SPMC Task Force, SPMC Vaccine Committee, at sa lahat ng bumubuo ng SPMC family, at naganda nitong unang araw ng rollout of the vaccine. Maraming salamat po sa inyong lahat. In a while, we will have the symbolic vaccination of the history. This will give us hope, pag-asa na makabalik tayo sa ating dating buhay, and seguridad sa ating hinaharap sa buhay. Kaya tuwang-tuwa kami sa pagdating ng vaccine sa SPMC. Alam ko po that some people are still nervous about the safety and efficacy of the vaccines. That's why I am volunteering myself to be the first to be vaccinated to assure that this is safe and effective. Disregard your fears and doubts at magkaisa po tayo dito sa laban kontra COVID-19. Maraming salamat po, and again, welcome to the largest hospital in the Philippines. Maraming salamat. Thank you very much, Dr. Audan. Today we are lucky to have leaders who put their best foot forward in our fight against COVID-19. For their special messages, starting with
the Director General of the Philippine Information Agency, Undersecretary who aims to continue to explain government policies to pursue the agenda of the President for a comfortable life for all Filipinos. Please help me welcome Director General of the Philippine Information Agency, Ramon L. Caluping III. Maayong buntag sa tanan, Secretary Dar, Secretary Bello, Secretary Galvez, Secretary Duque, Secretary Lorenzana, Secretary Panelo, Yusek Florese, Yusek Kinsay, and sa tanan natong kauban sa gobyerno, maayong buntag sa inyong tanan. Sayang wala lang si Mayor, no? Maayong buntag. It is a very great day in Davao City today, and I am very, very happy to be back in my hometown as we start the inoculation process, as we start the recovery period of Region 11. So, as we say, this is your government. The promise of President Duterte has always been to give a comfortable life for all Filipinos. We'd like to acknowledge Secretary Roque also. And the President has promised that we will recover in 1 year, in 2 years, in 3 years, and it begins by inoculating at least 70% of our population. So we in the Presidential Communications Office under Secretary Andanar and in the Philippine Information Agency under my helm, and as the chair of the task group on demand generation and communications, together with Dr. Beverly Ho, Sec Duque, we will continue to disseminate relevant, timely, and accurate information to the Filipino people. And we always go a step further to explain the programs and policies of the entire Duterte administration. So all of us will understand how these programs will affect our lives. We will explain until the majority, if not all, of Filipinos understand that we all have to get inoculated to be protected from COVID-19. Until Filipinos understand that even now that the vaccines keep arriving in the Philippines, we do not favor any brand. We are working, as Sec Charlie would always say, we are working on a portfolio of brands that we aim to be sufficient for everyone as soon as possible, and that we benchmark on science and the expertise of our scientists, our doctors, and other experts in every field necessary in order to provide safe, effective, and free vaccines for all Filipinos. Napakarami na ho nating impormasyon na nakikita sa TV, sa radyo, sa ato ang mga Facebook accounts, sa ato ang mga Twitter accounts. So, isa lang ang amuang ginapangayo kaning naadiri karon na ato mga amigo sa media o sa ato mga doctors diri, mga healthcare workers diri. Unta tabangan pud ninyo ang gobyerno, ang PCO, ang PIA, entire National Task Force, ang IATF, ang DOH, tabangan unta ninyo na patyon dili ang tao, patyon ang fake news. Kay nagkalisod tatanan tungod sa fake news. Daghan na nga hadlok tungod sa fake news, daghan gaduda, daghan kay chismis sa Facebook, sa Twitter, pati na ang mga uban na taga-gobyerno nga hadlok pod. So ngayon migtabang sa inyong tanan na i-correct nato ang misinformation, patyon ang fake news to dismiss disinformation. So ang permi giniingon ni nawala si Sec Harry, mask, iwas, hugas, di ba? So karon na natay bakuna, so himuon nato ni kay daghan ni dugang ni nga protection sa ato ang tanan. Og bago na ako ni humanon, permi natong ingon 5 years ago tong nidaog ang ato ang mayor sa Davao pagka presidente, ang gusto niya komportable nga kinabuhi para sa tanang Pilipino. Walang gyud ta siguro nag-expect na mahitabo ning pandemya sa iyang administrasyon sa ato ang lifetime. Pero naaman na ni dire. Pero gihimo tanan sa atong gobyerno para masolban ni
ma-fix nato ang problema ug ang vaccines mauna ni ang ginatawag natong dose of hope. So mauni, sige mig-ingon sa PCOO, sa PIA, the build, all the other projects of the Duterte administration are part of the war on drugs, etc. Job generations, agriculture, plant. We always say that's the Duterte legacy. But I think healing the Philippines is the biggest Duterte legacy as we end the term of the President next year. So daghang salamat, mabuhi ang Duterte family, mabuhi ang Davao, mabuhi tantanan. Salamat. Thank you very much, sir. Next, we have the OIC-DILG Undersecretary, whose main task is primary to secure and protect COVID-19 vaccines and the team that will administer them. Please help me welcome Undersecretary Bernardo C. Florese, Jr. Thank you very much. I'd like to greet first Secretary Dar, Secretary Bello, our vaccine czar, Secretary Galvez, Secretary Duque, sir, Secretary Lorenzana, sir, Secretary Panelo, my kababayan, Secretary Roque, from here, Alex medical officials from the Southern Philippines Medical Center, our medical health frontliners, our guests, friends from the media, magandang umaga po sa inyong lahat. For the past 4 days of the rollout of the vaccination program, I can say, as being assessed by Secretary Galvez, that we have been very successful. In fact, mataas ang uptake, mataas ang acceptance, napakataas na ng supply, ng demand rather than the supply. So, nagkakaubusan na yata Secretary Galvez, but Secretary Galvez is trying his best na makadagdag pa. And in fact, the President has announced that another 400,000 will be coming from China, again, a Sinovac. And yesterday, we witnessed the arrival of AstraZeneca as a donation from the COVAX facility to the WHO and the UNICEF. And today is the 5th day of our vaccination program. And in fact, this is the first time that we are going out of Metro Manila. And we are very lucky, and I congratulate Southern Philippines Medical Center for being the recipient of the very first vaccines that are coming out to the provinces. Tomorrow, I think we'll be in Cebu, but this is the first time that we are out of Metro Manila. Tuloy-tuloy naman po sa Metro Manila hanggang maubos natin yung Sinovac. So again, to our recipients of today's vaccines, once you receive it, it is as if our patients are being vaccinated. Secretary Duque has been saying this, and I'd like to re-echo this, that through vaccination, you prevent deaths, number 1. You reduce symptomatic, and number 3, you reduce asymptomatic patients, and number 4, you prevent hospitalization. If I am correct, sir, I'm sorry, ako na sir nagre-re-echo. Thank you very much, sir. So, once again, to the recipients of today's vaccines, congratulations po, mabuhay kayong lahat. Thank you very much. Food as the war of COVID-19.
Department of Agriculture pursues initiatives along with other government agencies to surmount challenges, particularly in ensuring continued supply of adequate food during this national state of emergency due to COVID-19 pandemic. May I call on the Secretary of the Department of Agriculture, Secretary William Barr. Maraming salamat po. Mayong buntag sa ating tanan. Good morning. Let me also say a few words in relation to this vaccination program. We have to defeat COVID-19. We must succeed in this battle against COVID-19. We have to recover and that this country will rise again. The Department of Agriculture is one in seeing to it also that there is enough food that is affordable for every Filipino, and during this fight against COVID-19, that everyone must also produce their own food so that the levels of food sufficiency will increase. If we have more food, if we have more nutritious food, we shall be able to fight and defeat COVID-19. Now, from the point of science, I am highly recommending that everyone, every health worker, every Filipino must come forward and be vaccinated. Magandang araw po sa ating lahat. Thank you very much, sir. Our next speaker is the face of the television. But more to that, he is the presidential spokesperson pursuing the national policy of government, especially on COVID-19. Please help me welcome presidential spokesperson Herminio Jare Roque Jr. Mayong buntag sa inyong tanan. Maikli lang po ang aking sasabihin. Unang-una, patuloy po ako nagpapasalamat dahil pinahiram ninyo sa amin ang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kung hindi po ngayon pinahiram sa bansang Pilipinas ng Davao ang ating Presidente, siguro po ngayon wala pa ring bakuna. Nagpapasalamat din po kami sa iba't ibang mga bansa na tumulong para makarating ang bakuna sa Pilipinas. Unahin po siyempre natin ang unang dumating, ang bansang China. Kung hindi po tayo nagkaroon ng pulisiya made in Davao na tinatawag na independent foreign policy, kaibigan ng lahat at kaaway ng walang kahit sino, hindi po tayo makakatanggap. Hindi lamang ng 600,000 doses na sa Sinovac, kung hindi 1 million doses. At kung hindi nga po tayo nakipagkaibigan sa mga bansa, bukod pa sa Estados Unidos, mga bansa ngayon ng European Union, gaya po ng UK, ng Germany, ng France, Italy, ng Norway, at iba't iba pang countries, hindi po tayo makakatanggap ng bakuna galing din po sa COVAX facility. Yung bagong pagkakaibigan po natin sa China at sa European Union at sa bansang Canada, dahil kasama din po ang Canada sa COVAX, ang ating independent foreign policy, yan po ang dahilan ngayon kung bakit isa na po tayo sa mga bansang nagbabakuna. Kung tayo po ay nag-rely lamang po doon sa dati nating sinasandalan na bansa, hanggang ngayon po, wala sana tayong natanggap dahil ngayon po, ang mga bakuna natin galing China at galing po ng Europa. Sana po, wala nang magdududa na tama po ang ginawang pulisiya ng ating Presidente dahil kung wala po itong pulisiyang ito, wala nga pong bakuna ngayon. At bago po ako magtapos, congratulations po dito sa SPMC. Ang SPMC po siguro, hindi lang isang pinakamalaking hospital sa buong Pilipinas,
ito rin po ang isa sa pinakamagaling na ospital, hindi lang po sa Pilipinas, kundi buong Asia. At makasaysayan po ngayon dahil dito po magsisimula ang bakuna sa buong Mindanao, bagong pag-asa sa Mindanao, bagong pag-asa sa buong bansang Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much, sir. Next, we have here the Cabinet Secretary, who is a firm believer in the capacity of government to make a profound difference in the lives of our people, and is fully committed to deliver the President's pledge to bring development to the regions outside Metro Manila and to provide more economic opportunities for his kapwa probinsyano. Please help me welcome Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Daghang salamat. May buntag sa tanan natong mga kaigsunan diri sa Davao, sa Mindanao, sa ating mga kasamahan sa gabinete, mga kabalikat natin. Kitang-kita niyo naman, halos ang buong gabinete ay nandito na sa Davao para ma-witness ang pagsimula ng ating pagbakuna dito sa Davao City at simbolo ito ng umpisa ng pagbabakuna natin para sa buong Mindanao. Alam po naman natin na hindi naging madali itong laban natin against COVID-19. At kahit dito sa Davao City, alam naman po natin na ito yung melting pot dito sa Mindanao. Klase-klaseng tao pumupunta dito para sa negosyo, para sa pag-aaral, para sa hanapbuhay at iba pa. Naging challenging po para sa ating lahat at ito po yung bakarang naging sentro ng Mindanao. At ngayon na nga po, nandito na po yung bakuna. Ipapasalamat tayo sa lahat ng mga kawani ng gobyerno dahil sa lahat ng pagsisikap po natin, dumating na po yung mga bakuna mula sa China, sa AstraZeneca, at sinisikap po natin na masecure pang mas maraming bakuna for the first quarter at mas marami pa sa second quarter. Narinig naman po natin yung sinabi ni Pangulo, ito lang ang tanging paraan para bumalik tayo sa normal na pamumuhay. Alam po natin na lahat ng ginawa natin dito sa Davao City at maging sa buong bansa na pag-iiwas, paghugas, pagsuot ng face mask, pagsuot ng face shield, lahat yan in preparation para sa pagdating ng bakuna. Ngayon na nandito na ito, tayo mga taga Davao, nakatutok po sa atin ang buong bansa. Ipakita natin sa Tibok Mindanao na kita, andam kita nga mudawat ani mga bakuna. Dawato nato kini, ako nagapapasalamat sa atong mga frontliners, na kamo ang mga bayani, mga heroes natin. Palakpakan natin ang lahat ng mga frontliners natin dahil sa ginagawa ninyong lahat ng sakripisyo po ninyo. At ngayong araw na ito, kayo na naman po ang titingnan ng buong mundo, ng buong Mindanao. Dahil kayo rin po yung tatanggap ng mga bakunang ito at kayo maging ehemplo para sa buong bayan na sa pagtanggap ninyo ng mga bakunang ito, naway makakabigay ito ng mas mataas na kumpiyansa para sa buong Mindanao, sa lahat ng ating mga kababayan, na tanggapin ang bakuna pagdating ng oras at araw po nila. Ito po talaga ang tanging paraan para makabalik tayo sa normal na pamumuhay, sa paghanap buhay, sa pagbalik sa eskwela ng ating mga anak. At sama-sama, lahat po tayo, kaya nating talunin ang COVID-19. Daghang kayong salamat ug may buntag kanatong tanan. Magpapatano ang pagpamulong sa pipila ka mga opisyal sa atong nasyonal kakangamhanan alang sa COVID-19 vaccination campaign launch sa SPMC. Bubalik pa ang vaccination special coverage sa PTV Davao. Ako ay confident na ito ay safe and effective sa atin dahil dumaan ito sa masusing pag-aaral ng ating mga eksperto, dumaan ito sa FDA at nakakuha ng emergency use authorization. Bagamat alam ko rin na maaari may mga side effects na ilan, pero pag tinimbang mo ang magiging benepisyo versus dun sa risk ng vaccine na to, talagang mas mataas.
487,200 na AstraZeneca. So, pakalaki pong tulong po na bakuna frontline health workers. At ang sinabi nga po sa akin ni Dr. Rabi ay kailangan ubusin natin kaagad yung mga bakuna na to. Kasi pagka hindi po naubos kaagad yan, hindi po darating yung segunda mano na mga second tranches. Second tranches na bakuna. Ibig sabihin, meron pa tayong tatanggapin na 4.5 million sa COVAX until May. Yun ang sinasabi niya. Hopefully, magkaroon ng mga supply na pupunta sa atin at matugunan ang pangangailangan natin sa bakuna. So kung 4.7 ay darating po sa atin, kasama po na meron po kaming napirmahan na kontrata ni Secretary Duque, meron po tayong aasahan na another 1 million na Sinovac by 3rd week of March. And then yung donation na another 400,000 ay meron po tayong additional 1.4 this March. Hopefully, meron pang darating na AstraZeneca or yung Pfizer para at least yung ating pinaka objective ngayong March at saka early April ay mabakunahan lahat ang ating mga health workers. Kasi po, yun po ang aming tinatawag na objective sa National Task Force sa pamumuno po ng ating Secretary of Defense, Delfin Lorenzana, at ang ating DOH IATF Chairman na kailangan ma-preserve po natin ang ating health institution. So, ang amin pong parang tinatawag natin na paalala na yung bakuna nito, sa ngayon, kukunti pa. Kailangan po, ibigay na po natin talaga yung sa pinaka-expose doon sa ating mga health workers. Kung sino yung tinatawag nating pinaka-expose at saka may burden of disease, dapat yun po ang bigyan po natin. Yung mga po natin, yung ibang mga tauhan po natin or dependent po natin, saka na po yun pagka nagkaroon po tayo ng tinatawag na sa po natin, sa ating tinatawag na pagka nagkaroon na tayo ng public vaccination. So sa ngayon, yung lahat ng mga bakuna po na darating ay i-dedicate muna po natin sa ating mga healthcare workers para po protektado po sila at mapangalagaan po natin ang ating mga bayani, ang ating mga talagang mga lumalaban sa frontline. Ito yung tinatawag natin yung mga tao na nasa foxhole na kailangan proteksyonan natin. Kailangan yung lahat ng mga proteksyon maibigay natin para magkaroon ng tinatawag silang mataas ang kanilang survivability. So yun po, at nagpapasalamat po kami sa ating mahal na Presidente na sinasabi nga po na kung wala, hindi maganda po ang ating diplomatic relations sa mga ibang bansa, hindi po makakadating yung mga vaksin na ngayon po ay tinatamasa po natin. So nagpapasalamat po tayo sa pamunuan ng Duterte Administration dahil dumating po na on time ang mga bakuna. At nagpapasalamat din po kami sa pamunuan ng IATF, Secretary Duque, at sa lahat ng mga kabineting na nandito ngayon. Full force po kami dito sa SPMC. Maraming salamat sa pamunuan ng SPMC dahil kayo ang pinakamalaking hospital at kayo ang bumubuo ng hospital na inyong binibigyan ng pangangalaga ang buong Mindanao, hindi lang po ang Davao. So ito ay handog namin para sa inyo, lalo na sa SPMC at sa mga hospital dito sa Davao. At sinabi nga po ni Mayor Sara, sabi niya kung pwede, yung lahat ng mga ating mga hospital ay mabigyan. Kaya dinagdagan ni Secretary Duque ang kota natin. Ginawa po from 12,000, itinaas niyang 36,000 doses. So maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. We would like to acknowledge the presence of the Department of Labor and Employment Secretary, Secretary Silvestre Bello III. Good morning po, sir. Dagan salamat. Mayong buntag sa atong tanan. Buhi pa mo.
Mas mabuhay mo kung magpabakuna. Alam niyo mga kababayan dito sa Davao, araw-araw pinapunta ko ng question. No vaccine, no work. Huwag kayong maniwala po doon. Fake news yun. Hindi kayo pwedeng pilitin ni Secretary Roque na magpabakuna kung ayaw ninyo. Pero having said that, mga minamahal kong taga Davao, kung meron ng bakuna, sabay-sabay na tayong magpabakuna. In fact, ready na akong magpabakuna ngayon. Kasama ko si Secretary Dar. Ikaw, Secretary Panelo, kailangan mo ng bakuna o nagpabakuna ka na yata. O yan. Kaya, alam ko hindi kayo pumunta rito para makinig sa diskurso namin. Alam ko gusto niyo na magpabakuna lahat. Kaya, iiksihin ko lang sasabihin ko, magpabakuna tayong tanan. Ha? Mayong buntag. Dagang salamat. Thank you very much, sir. He was at the helm of the Department of Health handling of COVID-19 response in the Philippines. The father of the healthcare sector, please help me welcome Secretary Francisco Duque III. Maraming salamat po sa inyong mabait na pagpapakilala. Unang-una, hayaan muna ninyong bigyan ko ng pagkilala ang akin pong mga napakamasipag at madunong at magagaling na kapwa ko mga kalihim, bumubuo ng Interagency Task Force. Bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan. Hindi ko na po sila iisa-isahin pa dahil natapos na po silang banggitin ng marami na mga naunang nagsalita. Ganun pa man, ibig kong batiin ang lahat po ng taga Davao City at higit sa lahat, ang atin pong mga namamayaning lingkod bayan. At ang mga tinutukoy ko po ay walang iba kung hindi ang lahat ng healthcare workers and frontline workers ng atin pong Southern Philippines Medical Center. Bigyan po natin sila ng isang malakas na palakpakan bilang pagkilala ng kanila pong kabayanihan. Alam niyo, akin pong mga kapwa manggagawa sa sektor ng kalusugan, mga ang ating pong mga espesyalista, ang ating pong mga nurses, ang mga medtechs, ang mga radtechs, ang ating pong mga nursing aid, lahat po ng bumubuo ng Southern Philippines Medical Center family. Talaga naman pong kami ay saludo sa inyo. At taus-puso ang amin pong pasasalamat. Kanya naman ngayon, nandito po kami, kasama ang buong IATF, upang maghatid ng inyong mga bakuna. At kayo po ang unang-una sa lahat dito sa Mindanao na makatatanggap ng ating pong life-saving vaccines. Ito po ang ating Sinovac, na galing po sa pamahalaan ng China at ang atin pong AstraZeneca na dumating po sa pamamagitan ng magandang relasyon atin pong pangangatawan ng mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Palakpakan po natin ang ating pong mahal na Pangulo dahil siya po ang nangatawan sa sambayanang Pilipino para po makamit natin ito pong napakamahalagang mga bakuna na siya po ang susi para po manumbalik sa normal ang buhay ng bawat Pilipino at atin pong maibalik ang dating sigla ng ating ekonomiya bago po rumagasa ang pandemyang COVID-19. Kanya, ngayon po ay ibig kong bigyan diin na ang mga bakunang dumating sa Pilipinas ay hindi pa rin po sapat. Bakit kaninyo? Unang-una, meron po tayong 1.7 million healthcare workers
in the whole country. Ang katumbas pong pangangailangan bakuna or doses ay 3.4 million. Sa ngayon po, meron po tayong humigit kumulang 1 million doses of both Sinovac and AstraZeneca vaccines. So, kakaunti pa lang po itong bakunang ito. Kanya, para po sa atin mga kapwa healthcare workers, wag na po tayo magkaroon ng agam-agam. Wag na po tayo magpatumpik-tumpik. Wag na po tayo mag-alinlangan. Tayo na po, magpabakuna na po tayo. Wag na po tayo magantay doon pa sa susunod na bakuna. Dahil hindi naman po tayo talaga nakakasiguro, baka matagal pa bago dumating ang lahat ng bakunang gusto natin pong angkatin. Dahil nga po, nasabi kanina ni Secretary Roque, ay talaga naman pong meron tayong malaking problema sa global supply. Kanya, paunti-unti lamang ang dating ng bakuna, kaya ang akin naman mensahe sa inyo, huwag na po tayong mag-antay. Ito po ang pinakaligtas at epektibo na mga bakunang dumating na po sa Pilipinas. Ito po ay sinuri, malaliman ang pag-aaral at pagsusuring ginawa ng ating pong vaccine expert panel. Pinangungunahan po ng ating Food and Drug Administration na siya po ang nag-issue ng Emergency Use Authorization na ito po ay dahil po sa executive order na pinag-utos ng ating Pangulong Duterte via EO 121. Kanya, makakaasa po kayo, itong bakunang ito, sinabi na rin po kanina ni OIC Yusek Florese na 4 po ang epekto nito at sana wag po natin makakalimutan. Unang-una, nababawasan po ang asymptomatic cases dahil bakit po mahalagang sabihin yan? Matapos sa isang taon, alam po natin, ang asymptomatic cases ay posibleng makahawa. Meron pa rin virus sa loob ng katawan ng isang taong hindi nagpapakita ng sintomas. Pangalawang epekto po ng ating mga ligtas at dekalidad at epektibong bakuna ay pinabababa o iniiwasan ng symptomatic cases. Yung mga taong may mga sipon, lagnat, at yung bumabahing at tumahatching, yan po ang pinakamalakas makapanghawa. Kung mabawasan natin ang bilang ng mga asymptomatic o ng mga symptomatic cases, después, mapapabagal po kung hindi naman mapipigilan ang hawaan. At syempre, ang pangatlo po, iniiwasan ng bakuna ang malubhang komplikasyon ng COVID-19 infection. Kaya kung maiiwasan ang malubhang nakamamatay na mga komplikasyon ng COVID, ay mababawasan din ang ating hospitalization. Kanya maigi ito na talaga naman ang lahat ng taga-SPMC, magkaisa kayo, magkaisa tayo, na sabihin, itong mga aral na ito, itong mga impormasyon na ito, kung gaano kahalaga ang atin pong mga bakuna. At of course, higit sa lahat, kung walang severe to critical COVID case, mababa o walang hospital, wala hong mamamatay. So muli sa puntong ito, aking pong mga kababayan, ang aking pong mga kasama sa Southern Philippines Medical Center, huwag na po tayo magantay sa susunod na bakuna. Tara na po, luminya na po tayo, magpabakuna na po tayo. Thank you.